ating YouTube channel at CRIS TV. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Chris Salcedo. But subscribe me in my YouTube channel, CRIS TV. And don't forget to hit the bell button para lagi kang updated sa aking mga upcoming videos. Today, tuturo ko ngayon sa inyo kung paano ba mag-commute ang mga foreign workers na gamit through bus, yung bus. So, by the way, but before that, kailangan, bago ka mag-commute, is kailangan meron kang Rav-Kav. So, yan. So, ito guys yung aking Rav-Kav. Yan. Ito po yung certificate ko ng maganda before CPR. So, yan yung aking Rav-Kav na tinatawag, o ito yung bus card. Pwede rin ito sa rakebet or sa train. So, ang paglalaman nito is doon sa may takana. So, bawal na ngayon as pandemic dito. Kung tutusin, lahat naman nakakaranas sa pandemic all over the world. So, bawal ang gumamit ng, bawal magbayad ng barya katulad sa Pilipinas. O, sa Pilipinas naman ang bus o yun. Ticket. So, dito, through card. So, ito magdeposit ka ng laman sa bus station or pwede rin naman sa mga retail outlet na mga 24 hours retail outlet, meron din doon. So, ang isang way dito is yung para bang regular fare ay nasa 5.90. Pero dito sa Haifa, 5.90 sa Jerusalem, pero sa Haifa is 5, dito Kiryat Belik 5 o Haifa is 5 shekel lamang. Shekel ang monetary unit dito ng Israel. So, yan guys. Yung ano, so yun. So, maghihintay ako natin yung oras yung bus 12 yung kailangan ko sa akin papunta doon sa aking pupuntahan sa work destination ko. So, 10 minutes pa yung paghihintay ko kung tutusin. So guys, ito yon yung Rav-Kav na tinatawag para makapag-commute ka. So, yan yung aking Rav-Kav. So, hopefully may laman pa to. Kung tutusin, sana may laman pa to. So, ilang takana or ilang bus stop lang naman yung pupuntahan ko. Punta ako ng post office ngayon kasi magdideposit nga ako ng check ko. Check na binigay ng sahod ko. Dideposit ako ng sahod ko. So, ayan ang the way ng pagcocommute ng ating mga foreign workers. So, ngayon naghihintay ako ng bus. So, kanina kasi may dumating na bus hindi naman pala nagpasakay. So, ayan, napaka ganda ng kanilang bus stop kung tutusin. Yayamanin yung mga bus stop dito. Yung ganyan, no? Yan. So, yan. May yellow pa color. So, yan yung papunta doon. So, yan. So, doon manggagaling yung bus. So, yung babae nakatingin pero hindi pa ako nagmamas. So, kailangan ko na mag-mask kasi darating na yung bus. Yan, may bus doon. So, yan, dumating na yung bus. So, kailangan ko nang mag-mask. So, yan na yung bus. So, sana pasakayin na tayo.